Ha? Hi, ma'am. Wow! Ito po, oh. Ay, wow, sticker. 2.5 isa. 2.5. Wag mo na, wala na kami. Wait lang, guys. Kapit DJ. Libre DJ dito, ma'am. Binayaran niya kasama sa costing dito. So, sayo talaga kayo. Wait ka lang. Makiki-Gen Z ako kaya. Dapat yung outfit. Gani, wait lang. Sorry ha. Malis ako. May kulihan ako dito. Wait lang. Wait lang. Sige, ma'am. Ano sa'yo, ma'am? Ano po? Earl Grey day. Earl Grey day mo ano? Or ano? Diyan mag-order Mango. sir. Mango matcha. Ano yun? Mango. Inipita. Gusto ko rin yung Earl Grey. Sige, Earl Grey. Nasarapan ako na last time eh. Okay, Earl Grey para kayo. Anong name po, ma'am? Ano na lang po? Bini? Bini Medi. Bini Medi po. Nagkaka-audition ko lang. Bini Medi. Earl Grey matcha. Ano lang po? 1.8. 180. 180 lang po. Nakalimutan mo? Asan na yung ano? QR? Ay, ikaw. Ito po. Ayoko, bigay lang akin. Sige, sayo ka muna dyan, ma'am. Sige. Ano ba doon ka makitayo, Day? Ha? Doon ka makitayo? Wait lang, kanang dala ko na yung matcha para performative. Performative. Ano ka, wag? Gano'n ka dyan. Wait ka lang. Ako bahala, guys. Kasi harap ko yung ano nyo. Ay, ako. Sister niya lang. Ay, nga ba niya magawa? Order ako. Bug ng kalori. Ikaw mag-check. Hey, isama mo siya, oh. Party-party na kayo doon. Dala ang matcha. Maganda, mag-promote tayo doon. Mabata ka na niya. Marami na pera. Pasok pala ko doon. Akala ko mo talaga na maulan ng New York na yung mga... Ngayon? Ah, grabe kagabi. Mamaya pa gabi. 8, nag-close. Nag-stop na kami 8. Dahil kay Baha. Abot dire. Abot. Ikaw lang po isa, ma'am. Ma'am Midi. Single ka po? Hindi po. Ay, hindi yun. Ala, i-post ko yun. Ano? Hindi daw siya single. Hindi tayo magtatanong. Gago, hindi sila nakakalam. Dapat magpatakot ka doon dahil kung tinuod. Dapat magmamasa lang. Uy, bawal mag more than one. Picturean ko po. Picturean ko po, ma'am. Smile ka na rin po. Tara seryoso. Wait lang. Yan na. Okay. Oh, ayan na. Dapat kasama ka nagdaan. Ginali ko mga mayot. Ay, kanina. Diba, season? Kasi dan. Dapat magpunta, mag-apas ako sa kanila. Pabuhay natin. Oo. Mag-shot man sila ila-ila. Oo. Hapon. So, nandun si Ella sa Dalaw. Aurora. Ay, wala. Aurora sa Dalaw. Ito, ha? Pwede naman, pinagaganon lang yun. Ay, masyado. Dito po. Oh. Sorry naman. Ayos pala una. Meals mag. Kumain na good sa mga. Give me
3. Yan na, busog pa ako. Sige, dito ka ha, sayo ka. Sige, bigyan ko siya dito. Performative na ako. Parang malayo na ako, tapos i-zoom in ko lang. Eh, baka pang performative talaga ba? Kaya nga, mapapabayan na ako nito. Ate na. Correct. Pour them up. Okay. Take it. Hindi yung ano. Ayan, nawala yung tao. Earl Grey matcha for Miss Medi. Thanks so much. Bini Medi. Yay! Sige, doon na kayo. Wait lang. Dapat isusok ka muna. Wala ka nito. Mag-hi ka dito, Med. Bye-bye. Ay, bye-bye. Bye-bye. Hi. Thank you so much. Thank you, thank you. Wait, wait.